bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Mga kabisyo, kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titancello. Mga kabisyo, hindi na po natin papatagalin pa. Nasa kabilang linya na po natin ang top secret caller natin ngayong gabi na to. Kaya kilalanin na po natin siya. Hello, ma'am. Hello po. Happy Blessed Friday. Good evening po. Sorry sa boses ko. Okay lang, ma'am. No worries. We still have 5 minutes, ma'am, para makapunta sa Sabado, ma'am. Yun. So, sulitin natin tong call na to, ma'am. And I hope matulungan kita kung may problema ka ngayon or... Kasi, ma'am, SPG po talaga kami ngayon. Masaya lang dapat, pero binuksan ko yung linya para sa lahat, ma'am, na may problema. Or may bit-bitin Po. na hindi niya masabi sa ibang tao. So, ma'am, tulad ng sinabi mo kanina sa akin, nasa isang malaking company ka, kilalang company na madalas dinadaanan ng mga sasakyan at ng mga artista, no? So, matagal ka na po ba dun sa company na yan? Oo po, kaka 1 year lang din po. Kaka 1 year lang din. Okay, ma'am. Ito yung marami kayong nakakaaway dahil hindi marunong magpa-load, ma'am, no? Totoo yan. Sasabihin, nag-load na siya pero wala naman, di ba, ma'am? Oo po, madalas. Mga pasaway, ma'am, no? Ang kagaling, no? Anyway, ma'am. May pamilya na po ba kayo? Wala po. Single pa, ma'am? O, may Naging single na 3 Naging- years. 3 years na, ma'am. May anak na kayo, ma'am? Wala din po. Wala din. Okay, ma'am. Single talaga. Okay, ma'am. Ready na ba kayo? Ready na po. Okay, thank you. Ilang taon na kayo, ma'am? 26 po. 26. Itago natin sa pangalang Angelica. Angelica. 26. Angelica. Tagasan ka? Pampanga po. Pampanga. Uy, shout out sa lahat ng mga taga Pampanga. Taga Pampanga, 26 years old. Itago natin sa pangalang Angelica. Ano ang top secret mo? Naging kabit ako ng asawa ko. Ako na naging kabit ng asawa ko dapat. Wait lang, ma'am. Kakalaruhin natin tong kwento mo. Naging kabit ka ng mismo mong asawa? Opo. Pag sinabi nating asawa, ma'am, eto'y kinasal kayo. Tama po ba ako? Hindi, parang live-in partner before. Okay. Ganun po. So, partner lang. Yung partner ninyo. Okay. So, may partner ka na ilang taon kayo nagsama? Sorry? Naging karelasyon ko na ng, 5 years muna kami magkarelasyon, tapos 3 years kami magka-live-in. Matagal-tagal, ma'am. Apo. So, Yun na. paano ka naging kabit, ma'am, ng sarili mong ka-live-in? Year 2016, naging kami. Hanggang 2023, naging kami pa rin. Noong 2023, nagtapos ako ng college. Pagkatapos ko ng college, na saktong graduation ko, ang sabi niya lang is ayaw niya na.
ayoko na, yun. Tapos tinanong ko naman kung bakit. Sinabi niya naman yung totoo na meron siyang another girlfriend na nabuntis niya doon sa call center. Hindi ako naniniwala that time. Mhm. Ba't ako maniniwala, baka pina-prank niya lang ako kasi 'di ba, graduation ko, baka gusto niya lang akong asarin gano'n. Until one time chinat yung katrabaho niya kung totoo yung sinasabi ng boyfriend ko. Mhm. Opo, totoo daw po yung sinasabi niya. Tapos 5 months na yung tiyan nung babae ng boyfriend ko. That time, nawalan kami ng communication. Ayaw ko na rin kasing itanong kung bakit, paano mo nagawa yung bagay na yun. Mhm. Pagkatapos ng trabaho mo, inuuwian mo ako. Ako yung kasama mo kapag day off mo. Paano mo siya nabuntis? Anong sagot niya After sa'yo? nun, ano daw po, alam mo yung team building ng mga call center po, Mhm. minsan may mga ka-workmates talaga na sulsol kahit na kahit na may karelasyon yung alam nilang katrabaho nila. Yun, lumala daw po ng lumala, na lumalabas na lang sila 'pag sinasabi niya sa'kin na nag-o-OT siya. Ngayon pala ibang OT na yung ginagawa niya. That time, 2000, last year lang po, nagkaroon kami ng communication ulit. Mhm. Anong nangyari? Tapos ako yung naging kabit. Kasi meron na siyang karelasyon. Tapos kasal sila. Kasal After na sila. naghiwalay, after ng 5 months, kinasal sila. Na ako dapat yung ikakasal. Kasama siya. Tapos last year, nag-usap kami. Handa akong maging kabit para sa kanya. Kasi siya lang naman nakakakilala sa akin ng buo eh. Siya lang naman din yung masasabihan ko eh. Hindi ako nag-entertain within 3 years. Natatakot ako magtiwala. Tapos ayun, bumalik siya. May nangyayari sa amin. Nakokonsensya ako dun sa bata, dun sa babae. Parang wala akong pinagkaiba dun sa babae sa ginagawa ko ngayon. Ang hirap. Bakit, ba't ako nalagay sa ganitong sitwasyon? Ba't dumating sa point na dapat sa akin yung oras niya dapat? Bakit ngayon nakikihati na lang ako? Sakit. Sakit naman ng mga narinig kong salita galing sa'yo. Dapat sa'yo yung buong oras niya tapos ngayon nakikihati ka na lang. Mm. Medyo nasaktan naman ako doon. Hindi niya rin mahiwalayan din kasi yung babae. Mhm. Kasi kasal sila. Kumbaga patago na rin kami nagkikita. Gusto ko rin naman makawala sa ganitong sitwasyon pero hindi ko alam paano ko sisimulan. Naawa din ako dun sa bata. Mhm. Kasi for sure kung sa akin mangyayari yun, kumbaga asawa naman ako, kung makakakilala man ako ng ibang tao, kung mangyayari sa akin yun, for sure masasaktan din ako sa ginagawa ng asawa ko.
Hindi ko alam paano ko sisimulan eh. Kaya ka ba tumawag? Kasi naguguluhan ka? Sobra. Gusto mo bang makarinig ng advice or mga salita na galing sa ating mga kabisyo or galing sa akin? Mm. Sobra. Una sa lahat, mahigpit na yakap muna, Ate Angelica. Thank you po. Dahil abot ko yung gusto mong ipahatid na mensahe ngayong gabi na to. Di ba? Una naman siya naging akin eh. Pwede ko ba siyang bawiin? Alam mo, Angelica, kung sasagutin ko yung mga tanong mo na yan, I hope na namnamin mo at unawain mo yung magiging sagot ko. Una sa lahat, bago ka palang tumawag dito, alam mo na yung tamang desisyon. Dahil base pa lang dun sa mga sinasabi mo kanina, na mali yung ginagawa mo. Parang wala kang pinagkaiba doon sa babae na pinalit niya rin sa'yo noon bago niya makilala tong asawa niya. Oo, given. May pinagsamahan kayo. Matagal kayo. Sobrang tagal ninyo. Kilala ka niya. Pero hindi ibig sabihin, pagmamay-ari mo na siya. Pag magmamay-ari na pwede mong agawin doon sa asawa niya. Unang-una, maling-mali na ipipilit natin na agawin mo yung tao sa asawa niya. Ang nakaraan ninyo, hindi mo na pwedeng ilaban sa anong meron siyang buhay ngayon. Angelica, Paano ko sisimulan? alam mo Angelica, Saan ako magsisimula? tama yung tanong mo eh. Paano ko ba sisimulan? Kung yung sarili ko winasak nung taong minahal ko at ngayon bumabalik sa akin pero may problema na. Totoo yun, ang hirap simulan yun. Pero naniniwala ako na sa choice ng tao eh. Kailangan maging choice mo sa sarili mo na hindi mo siya patulan. Dapat maging choice mo o maging mindset mo sa sarili mo na hindi na po pwede. Kasi ang mahirap mag-umpisa kung alam mo sa sarili mo na gumugusto pa rin siya sa'yo. At hindi mo pa rin tinatanggap sa sarili mo na kahit gumugusto siya, dapat hindi ko na pinagbibigyan sa sarili ko o pinapapasok sa buhay ko tong tao na to. May choice kang Gagawa ko lumayo. kaya yun? Magagawa mo ba yun? Makakaya ko kaya? Kailangan mong kayanin. Kailangan mong gawin. Dahil yun ang tamang desisyon eh. Dalawa lang yan, Angelica. Bibigyan kita ng senaryo. Ito yung lagi kong sinasabi sa mga caller
na nagtatanong sa akin, ano ba yung dapat kong desisyon? Ano bang gusto mo mangyari? Kapayapaan? O yung kasayahan mo yung pipiliin mo? Gusto ko yung kapayapaan. Ibig sabihin, Siyempre. pinipili mo na lumayo na sa kanya. Kasi kung kasayahan, nafe-feel mo yun eh. Masaya ka na nandyan ulit siya sa buhay mo, right? Mm, Masaya ka kasi may nangyayari sa inyo at nakakasama muli siya. Tama? Pero may kapayapaan ba? Wala. Kung kapayapaan yung pipiliin mo, Angelica, masakit sa una. Yes. Mahirap. Ang pagpili ng kapayapaan sa buhay natin, lalo na kung gusto natin, pakawalan na yung taong minamahal natin, mahirap sa una. Kailangan mong dumaan sa tamang proseso bago mo matamasa yung kapayapaan na yun. So kung pipiliin mo yung kapayapaan, layuan mo na siya. Tanggapin mo na yung katotohanan na maling maging kabit sa taong naging sayo naman noon pero hindi ikaw yung pinakasalan. Kasi kung mahal ka nung tao na yan, hindi na siya nagpakasal sa iba. Sa'yo na lang nagpakasal yan. Hindi ka niyan niloko. Yung taong minamahal mo, Angelica, ay maling tao. Ultimo nga asawa niya eh. Kasal sila, Angelica. Pero anong ginagawa niya? Niloloko niya. How much more ikaw na hindi kayo kasal? Hahayaan mo ba yung pagkababae mo parang parausan ka lang? Siguro pag hindi sila okay ng asawa nila, ikaw tinatakbuhan. Sa'yo naglalabas ng sama ng loob. May ganun bang pangyayari? Opo. Na sinasabi niya sa'yo, Angelica, na wala naman kasing kwenta yung asawa ko, nagsisisi nga ako na nagpakasal ako sa kanya. Meron, di ba? Meron? Meron, di ba? Mm, Bakit? Gawain kasi ng lalaking manloloko yan. Ganun lang yun. Binibilog ka lang niya. Binibilog ka lang niya. At huwag mo nang hayaan na lumubog sa kumunoy yung kasarili mo. Dahil oras na mahuli yan ng asawa niya, ikaw pa yung makukuwawa, Angelica. Kasi nandun ka sa posisyon na wala kang laban. Mali ipaglaban na maging kabit. Yan lang yun. Kahit sabihin mong nauna ka, wala kayong titulo. Ilalaban mo ba yung bagay na hindi naman sa'yo at pagmamay-ari na ng iba? Nauna kang nakahawak, pero iba ang nag-alaga. Naunang napunta sa'yo, pero iba yung ginusto ng taong. Sakit na. Yes. Diba? Masakit ang katotohanan, Angelica, na may tao tayong mamahalin pero hindi kayang suklian yung pagmamahal natin. At mas masakit pa doon na may tao tayong mamahalin na hindi magiging atin. Yun yung realidad ng pag-ibig eh. Diba? Angelica, Paano? Paano ko sisimulan? okay. Paano mo sisimulan? Hindi na ako magre-reply. Hindi na ako mag-chat. Ito muna, bago natin puntahan yung paano mo sisimulan, ba't ka tumawag dito sa akin? Kasi naguguluhan ka?
hindi ko sinasabi sa mga kaibigan ko na may nangyayari sa amin nung Mhm. ex ko. Kasi for sure, alam ko magagalit sila. Mhm. Tsaka, hindi ko, kung iniisip ko naman talaga na itigil na, hindi ko lang alam kung paano ko sisimulan. Kasi minsan, pinupuntahan niya rin ako sa trabaho. Yes. Alam mo kaya ka tumawag Kahit, dito, Angelica. Kasi alam ko sa mm, sarili mo na meron ka ng desisyon talaga. Buo na yung desisyon mo. Pero, gusto mo lang din ng validation. Gusto mo lang din na marinig kung paano talaga yung pag-umpisa at pagbitiw ng tama. Pero alam mo, babalik ko lang din sa'yo to eh. Nasa sa'yo, Angelica eh. Kasi, pwede mo naman na siyang i-block sa lahat ng socials mo. Kahit sinusundo ka ng tao na yon, alam mo naman na mali, pwede ka pa rin umiwas. Magiging mali kung ipipilit niya pa rin yung sarili niya. Magiging marupok ka. Alam kong ayaw mo na. Alam ko. Kaya ka tumawag dito, alam kong ayaw mo na. mm, Real talk yun. Kaya hindi ka tatawag dito kung gusto mo pa eh. Hindi ka tatawag dito. Kapag masaya ka pa, hindi na. Hindi ka tatawag dito. Hindi mo ako makikilala, hindi mo ako kilala pag masaya ka pa. 'Di ba? Yung ginagawa nyo nga yun, masaya kayo eh. Hindi nyo ako kilala eh. 'Di ba? Ngayon na may problema kayo, kilala nyo na ako. 'Di ba? hindi, napapakinggan naman talaga kita kapag night shift ako. Night shift lang din naman ako Yes. last week. Kidding Tas, aside, but minsan nga, minsan nga, di ba may Mhm. SPG pa nga nun. Tas, nakikinig pa rin ako hanggang, Yes. kasi panggabi ako. Oh, Mhm. Kidding wala aside, naman but pakikinggan ko eh. ito lang yun, Angelica. Alam ko na buo na yung desisyon mo sa sarili mo. And panindigan mo yan. Panindigan mo lang. Alam mo, tayo naman, kapag nagdidesisyon tayo sa buhay, kailangan may paninindigan tayo eh. Kasi baliwala ang desisyon natin kung hindi natin paninindigan yon. And tingin ko naman yung magiging desisyon mo na paglayo dun sa maling tao na yon ay tamang desisyon yun para sa sarili mo. 'Di ba? Ang tamang gawain kailanman hindi magiging mali. Tandaan mo yan. Ang tamang desisyon kailanman hindi magiging maling gawain yan. Mahirap. Pero yun ang tama eh. Siguro kapag nakawala ako sa ganitong sitwasyon, mas magiging masaya yung puso ko. Yes. 'Di ba? Kasi hindi ko naisipin na may batang involved. Yes, alam mo yung katahimikan, alam mo yung sagot eh. Alam mo yung sagot. Alam mo yung sagot. Kasi ako, Angelica, naniniwala ako na kahit anong sabihin ko sa'yo dito, magsisisigaw ako dito, mag-i-English ako dito ng kung ano-anong quotes, mga nabasa kong quotes na magaganda, pero kung hindi mo susundin yung nasa puso mo, wala eh. Tama ba ako? 'Di ba? Hindi mo susundin. Mm-mm. Hindi mo susundin. Pero ako, habang nag-uusap tayo dito, pinapakinggan ko yung totoong hangarin o gusto mo nang mangyari. Ngayon, sasabihin ko sa'yo, ang gusto mo talaga lumayo na, umayaw na, manahimik na, pero naguguluhan ka. Yes, totoo yun. Sa paglayo mo talagang hindi maiiwasan na matutokso ka muli, magugustuhan mo, at gagawa ka na naman ng paraan para mapalapit kayo sa isa't isa. Pero choice mo na yun. Ulitin ko, choice mo na yun. May choice tayong lumayo. May choice tayong hindi na magkipag-usap. May choice tayo na sabihin dun sa tao na yun na tama na, may asawa ka. Mahalin mo yung asawa mo. At ako naniniwala ko na kapag ang lalaki na sabihan na ng babae ng ganun, ilang beses na sinabihan ako ng ganun na mahalin mo yung asawa mo, kaysa lokohin mo, mahalin mo yung anak mo, hinto na rin ako.
Ibang usapan na kung ipipilit ko pa, Angelica. Iba na yun. At sobrang siraulo. At gago naman nung lalaki na yun kung sakaling ipipilit niya na alam niyang ayaw mo na. Diba? Para saan pa? Bata ka pa, Angelica, 26 years old ka pa lang. Diba? Wag mong ilagay yung sarili mo dun sa alanganin. Wag mong ibaba yung sarili mo bilang babae. Hindi deserve ng mga babae na maging kabit. 'Di ba? Deserve ng mga kababaihan. Kahit babae o lalaki. 'Di ba? Babae o lalaki o parte man ng LGBTQA+ yan. Deserve ng lahat ng tao mahalin ng tama at tapat. Walang taong hindi deserve nila na maging totoo sa kanila yung partner nila. 'Di ba? At hindi love yan. Kung sasabihin mong mahal ko kasi siya, hindi love yun. Kasi kung mahal mo isang tao, hindi mo ilalagay sa alanganin. Yun lang yun, Angelica. Isipin mo yung totoong definition ng love. Ang pagmamahal ay pagpapalaya. Bakit? Pag mahal mo kasi ang isang tao, alam mong hindi na masaya sa'yo at mali na yung nangyayari, palayain mo na. Huwag mo nang kapitan. Ngayon, alam mo sa sarili mo na mali yung desisyon na jowain yan ulit dahil may asawa na siyang iba, palayain mo na yan. Ganun kasimple. Yun ang dapat mong umpisahin. Yung matanggap sa sarili mo na pinapalaya mo na yung kumag na yan. Mahalin mo yung sarili mo. Respetuhin mo yung sarili mo, Angelica. Kapag tapos ka, Bata pa ako, di ba? yes, bata ka pa. Kung yan man yung totoong edad mo or hindi man yan yung totoong edad mo, 'di ba? Hindi sa age kundi yung respect mo sa sarili mo bilang babae. Kaya siguro hindi natuloy yung 7 years na theory na sinasabi nila kasi hindi siya sa ikakasal sa akin. Maybe ganun. Alam mo, swerte mo nga, Angelica eh. Bakit? Gusto mo ma-realize lahat kung bakit ka swerte? Sige, bibigyan kita ng oras. Gusto mo ma-realize? Bago natin to matapos yung call? Paano ako magiging swerte? Maswerte ka dahil hindi ka kinasal doon sa taong yun. Kasi tignan mo, kinasal siya doon sa babae pero naloloko niya yung babae. Paano kung ikaw yung nandoon sa sitwasyon na yun? Papayag ka ba? Tama ka. Alam mo, minsan, tinitignan natin yung kapalaran natin na napakapangit. Bakit? Kasi hindi siya yung kinasal sa akin eh. Hindi siya yung taong binigay sa akin ng tadhana o ng Diyos. Pero bakit hindi binigay sa iyo? Dahil maswerte ka, nilayo ka sa maling tao. Huwag mo ipilit yung sarili mo sa maling tao dahil maraming deserve. Diba? Maraming deserving na pwedeng mapunta sa iyo eh. At pwede mong makita na totoo ang puso. Huwag mong ipasok yung sarili mo dun. Dapat mag-move on ka na. Maging masaya ka na. Naging masaya ka. Naguguluhan lang talaga ako. Naguguluhan ka kasi akala mo, kasi may sakit eh. Alam mo ba't ka naguguluhan? Kasi nandun yung halo ng emosyon na hindi napunta sa akin tong tao na to, dapat sa akin siya eh. Ganon ka eh. May self-pity ka eh. Tama? Tama. Sa akin to eh. Sa akin to eh. Ibalik mo na lang. Ibalik mo na lang, akin na lang to. Naiintindihan kita doon. Pero hindi mo kasi nakikita yung other side eh. Ngayon, pinapa-realize ko sa'yo. Ito yung other side oh. Blessed ka, swerte ka, na nilayo ka ng kapalaran mo doon. Na doon sa loko-loko na yon, na paano kung kinasal ka doon, ang sakit ng ulo mo ngayon. Ang hirap magpa-divorce dito sa Pilipinas. Diyos ko, yung flood control project nga, hindi maayos-ayos, divorce pa. Di ba? Di ba? Totoo hindi.
Totoo. Kaya huwag kang maging tanga. Tanga ka na lang kung ipipilit mo yung sarili mo dun. Ang swerte mo na. Sobrang swerte mo na! Ayan, sinisigawan na kita. Bulong sa'yo ni Lord yun. Sumisigaw na nga si Lord. Sobrang swerte mo na daw. Di ba? I mean, thank you. Thank you din sa advice. Huwag kang mag-thank you sa akin. Wala akong in-advise sa'yo. And gusto ko Ay, lang din ma-realize nagising ako. mo. Nagising ako dun sa dapat kong malaman. Kasi talaga naguguluhan lang ako. And Mm. medyo minsan kapag may sa 1 week, hindi ako nagpaparamdam ng 4 days, 3 days. Mhm. Tinatry ko kung kaya ko ba. Then maya-maya nandyan na siya. Kaya ko naman hindi makipag-communicate kasi tinatry ko na eh. Kaya ko Oh, naman china-challenge mo hindi yung siya sarili mo tawagan. yun. Tama na. Tama na doon. China-challenge ko na. Yes. Tama na yun. Nagawa mo na eh. Tama na. Move on ka na doon. Kahit mapatunayan mo na gusto ka nung tao na yun, wala na. Wala nang oras. At tama lang din na nilayo ka na ng pagtadhana doon. Yun lang yun. Basic. Ulitin ko, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Di ba? Mm. Alam mo, eto na lang, Angelica. Pag nakahanap ka ng tamang tao sa buhay mo, sige, kuhain mo ako sa kasal mo. Kahit host or libre. Sige. Hindi ka ba free? Hindi ka ba free? Lagi na lang naman kita pinapakita. Sino? Ako, susutain mo. Ako, susutain mo ako. Ako. Bawal ako eh. Pasensya ka na. Gusto ko muna, career muna ako eh. Career muna. Focus muna ako sa career. Magmamasteral na lang siguro ako. Hindi. Alam mo, ito lang yan, Angelica. Hindi naman kailangan madaliin ang pag-ibig. Diba? Hindi kailangan madaliin ang pag-ibig. Ang pag-ibig ay laging nandyan lang. Kasi minsan kakakahanap natin o kakamadali natin sa pag-ibig na pupunta tayo sa maling tao. Hayaan mo muna mag-grow yung sarili mo. Hayaan mo muna na ma-realize mo sa sarili mo na buo ka na. Kasi dapat ganun. Buo ka muna bago ka mangilala ng iba. Mahirap kasi na dumidepende tayo sa ibang tao. Na para masabi natin na, nabuo niya ako. Paano pag wala na siya, hindi ka nabuo? Dapat buo ka simula nung nakilala ka niya. Kaya mahalin mo yung sarili mo at bigyan mo ng time yung sarili mo. Angelica, bibigyan kita ng pagkakataon na kausapin yung Angelica ngayon. Para may babalikan ka. After ng call natin, after 1 year, 2 years, na gusto mong balikan yung call na to, na nakausap mo si DJ Titangelo, anong gusto mong sabihin kay Angelica? Alam ko meron kang nasa puso mo na eh. Sana makalaya na talaga siya dun sa sitwasyon na gustong-gusto niya. Sana after 5 years, yung pangarap naman niya, yung unahin niya. Yung career niya muna yung gusto niyang unahin. Hindi ngayon na namumblema siya dito sa pag-ibig na to. Ay, napakabata niya para may stress dito sa pag-ibig na to. Na sana matauhan na rin talaga ako. Sana dumating yung point na kaya ko na nawala siya. Sana dumating yung point na sarili ko muna, hindi ibang tao. Kasi ang hirap. Ang hirap kasi magsimula eh. Pero for sure, makakaya ko yun. Hindi naman madali sa umpisa. Pero pag nasanay ko, sinanay ko yung sarili ko, makakaya ko yun. Sana after 5 years,
successful na rin ako kagaya niya. Sana natupad ko yung pangarap ko. Kasi Tita Angelo, natupad niya na rin yung pangarap niya maging doktor eh. Mhm. Tapos ako hindi ko tinupad yung pangarap ko. Ang daya sa part na yun, no? Walang madaya. Natupad niya yung pangarap niya samantalang ako na-stuck ako dito sa pangarap ko na hindi ko matupad. Walang madaya. Bago ko tapusin tong call na to, may gusto lang ako sabihin sa Angelica. Sige po. Na sana baunin mo. Lagi mo tatandaan na wag natin titignan yung sarili natin sa ibang tao. Kung ano man ang narating niya, sa kanya yun. At kung ano man na meron ka, pagyamanin mo yun. Kung anong estado mo ngayon, anong ginagawa mo ngayon, pagyamanin mo yun. Mahalin mo yun. Dahil yun ang binigay sa'yo. Yun ang pinagkaloob sa'yo. Kasi minsan kahit ipilit natin yung pangarap natin, kung hindi naman pinagkaloob sa atin yung pangarap natin, hindi natin agad-agad nakukuha. Kaya ang pinakamagandang gawin, kung anong meron tayo at binigay sa atin ng kapalaran, mahalin natin, pagyamanin natin. At lagi mo itong tatandaan, Angelica, na huwag mong gagawing mundo ang isang tao lamang. Alam ko matalino ka. Alam ko na kaya mo malagpasan to. Kaya Jel, move on. Pinakamagaling na doktor ay hindi yung doktor na kakilala mo, kundi yung doktor na gagamot sa puso mo ay yung panahon. Naniniwala ko dun. Ang paghihil sa mga sugat sa puso natin ay may proseso. Huwag mong tignan kuwawa yung sarili mo. Dahil nasa proseso ka ng growth at pagiging matibay mo. Tandaan mo yan. Any last words? May gusto ka bang sabihin? Okay na po. I hope napagaan ko yung loob mo ngayong gabi na to. At naway kung tatawag ka sa akin at magkita man tayo sa daan, masasabi mo na, DJ, okay na ako. Thank you po. Huwag kang mag-thank you sa akin. Pasalamatan mo yung sarili mo. Dahil naniniwala ako na may tamang desisyon yung puso mo. Hello, Jel? Hello, Jel? Po. Okay ka na ba? Okay na po. Thank you. Maraming salamat. Salamat po. Baka may gusto kang sabihin dun sa lalaki na yun. Hindi mo na ilalabas. Sabihin mo na dito. Sige na, bitawan mo na. Bitawan mo na. Alam ko meron. Sige na, bitawan mo na. Overtime na kami pero sige, bitawan mo na. Alam kong dapat babay. Go na. Salamat dun sa 9 years and sana magpakatatay ka dyan sa bata at sana mahalin mo yung
ilang months mong nakilala tas pinakasalan mo. Maging masaya kayo. Magiging masaya ako kapag nakita ko kayong maging masaya. Yun lang po. Okay ka na? Yun lang po. Okay ka na? Okay na. Thank you. Welcome. At least nailabas mo. Nga po. Muli, Angelica, thank you so much. Thank you po. Good night po. And God bless. At least nakangiti ka natutulog ngayon, Angelica. Diba? Nakangiti ka niyan, alam ko yan. Nakangiti ka natutulog ngayon. Sinasabi mo sa sarili mo mamaya na, yes, tama pala ako ng desisyon. Tama pala ako ng mga naiisip. At talagang kwenta yung doktor na yun. Anyway mga kabisyo, maraming salamat Angelica. Muli mga kabisyo, oras na muna natin sa buong kapuluan is already 12:35 a.m. May mga tumatawag pa mga kabisyo pero pwede bang paumanhin? Bigyan nyo pa ako ng pagkakataon na sa susunod na araw naman tayo mag-usap-usap. Dahil it's already 12:35 a.m. na po. Mga kabisyo, kung gusto nyo po magbahagi ng mga maikling kwento ninyo or hugot sa buhay, meron din po akong Saturday program na Anong Hugot Mo? Alas 9 hanggang alas 12 rin po ng gabi yan, every Saturday night mga kabisyo. Pwede po kayong tumawag, pwede kayong magpadala ng inyong mga sulat o hugot. At syempre sa bawat hugot na ating mapapakinggan, pwede po kayong mag-request ng at least isang song. Pero drop nyo na rin po 3 songs para makapili po ako doon mga kabisyo. Yun po yung programang sa bawat awitin na ating napapakinggan, meron tayong kwento mapag-uusapan. Sa bawat kwento, may mabubunot na aral na matututunan. Every Saturday po yan mga kabisyo. Pero mga kabisyo, maraming salamat muli ngayong gabi na to sa pagsasama natin sa aming programa ng aking partner na si DJ Rakitera. 1 buwan na lang po mga kabisyo. Makakasama na po natin muli ang aking partner. Nakaraos tayo at muling magbabalik na ang ating Basa Princess. Mga kabisyo, ako po pala si DJ Titangelo, 9 to 12 midnight sa ating programang Rocky Secret Files with Titangelo at Top Secrets. Muli, naway may napulot kayong aral sa mga napakinggan nyong kwento. Nakatuto po kayo sa number 1 radio station, Metro at Mega Manila, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic